Hi everyone! It's Thursday. The 12 May 12. Mag-alauna na siya ng hapon. Kakalabas ko lang dito sa aking extra today. Anyway, ang sarap sa labas. Last Friday was like lakas ng ulan hanggang umuwi na ako, malakas ang ulan. So ngayon, ilang araw na rin na medyo maganda. Pero mas mainit kahapon kaysa ngayon. Right now, yung ma-feel ko yung init pero medyo kaya. Hindi katulad kahapon super init at saka nakarang araw. Ayan, bukas na yung fountain. Kasi summer na talaga siya. Magsa-summer na. So, ayan, bukas na yung fountain. Ang ganda. Ikot-ikot muna tayo dito. Nandyan naman yung bus natin. Ayan yung bus natin, no. Kaso lang, hintay na lang tayo sa susunod. Kasi, libot muna tayo sandali dito. I-tour muna ko kayo dito. Dito ako sa North Avenue and Broadway. So, dito tayo muna. So, tingnan nyo mga bulaklak. Ang dami na rin Tapos, tingnan nyo ang trees. Kailan lang na parang naked yung trees. Ngayon, tingnan nyo. Pero may part pa rin na wala pa siyang dahon. So, but most of the trees, mayroon na talaga. So, ikot-ikot lang tayo dito. Kasi it's nice. Total, wala naman akong gagawin today. Dito tayo lalakad. Dapat tayo dito. Actually, dito tayo sa may History Museum sa likod banda. Ayan, dito. Ganda dito. Ngayon pala ako banda rito nakaikot sa likod. Ang daming nag-relax dito. Lakad-lakad ng aso, nakaupo dyan sa init, sa may puno, basa-basa ng mga libro. Ito actually yung cute dito. Love art dance. Ano yun? Music. Ganda na tanawin dito. Yung banda doon, yun ang pupunta ng Lakeshore Drive. So dito muna tayo. Punta tayo. Kuha natin ng siya. Nakaupo doon. Sarap mag-relax dito. Yan si Mr. Lincoln. Abraham Lincoln. Ito siya.
Yung pangalan niya doon, Abraham Lincoln. Ay, sorry. Nakuha ng kunti si mama. Ayan, yun ang ano natin kanina. Wow, which is kabilang side ito. Ayan. Ang ganda, di ba mga dear? This is how the beautiful Chicago. Ang daming pwedeng puntahan dito. Time lang ang wala. Kaya very lucky ako today kasi hindi masyadong mainit. So, maaga ang uwi ko. So, mayroon tayong chance na kukuha ng video. So anyway, yan ang bulaklak ko. Part nung ano, ang ganda. Alright, so dito tayo, tatawid tayo dito mga dear. So, try natin tingnan yung nasa likod ditong tulay kung ano nandoon. Alright. Baka pwede na tayong lumabas sa banda doon. Tingnan natin kung anong kaganapan dito sa tulay na ito. Sa kabilang side. Tara! Nandito na tayo sa kabilang side. So, tingnan natin kung anong kaganapan dito. So, North Avenue Bridge. Oh, pagpuntang beach sa kabilang side. Oh. North Avenue Beach dito sa kabilang side. Ang ganda mga dear, as in. So, lakad-lakad tayo dito. Nakakuha tayo ng time. Perfect day. Tingnan mo yung ayan, papuntang downtown na yan siya. Ayan. So si Mr. Franklin nandyan. Tingnan natin kung si Mr. Franklin. So, lakad tayo dito. Tapos, lulusot na lang ako doon sa kabila. Papuntahin tayo ng bus natin. So, ang daming mga... So, yun, beach na yun doon. Pero yun ang daanan pa ng Lakeshore Drive. Yes, Lakeshore Drive yung may mga nakita nyo matakbo sa sasakyan mabilis doon. Yan ang Lakeshore Drive, which is kung makikita nyo. Papuntang downtown ito. Ito yung itsura ng ating ang ganda. Doon.
ganda ng ano, oh, puno. Ang ganda ng puno, ang ganda ng kulay. Beautiful kulay. I don't know kung anong klaseng trees yan, pero ang ganda ng kulay niya. Ng bulaklak. Oh, how parang ang peaceful na peaceful dito. Dami. May naso pa naglalaro doon. But anyway, so banda doon, beach na doon. So kailangan pa matumawid ng tulay doon. May tulay patawid ng beach. But baka sa sunod na naman ang gawin natin dito. Kasi right now, medyo malayo lalakarin natin. At saka, lalayo na ako sa ating bus. So, ito na. Dito lang na tayo sa bandang North Avenue and Broadway or Clark area. So, yung papunta doon, yun ang pupuntang Lincoln Zoo. So, last year, nag-video tayo dyan. Nag-wara-wara tayo dyan. Last summer. So, hoping ako this summer, mayroon na naman tayo mapuntahan. Kaya, ayan. So, doon tayo pupunta mga dear. Hintay tayo ng bus. So, ang ganda nito. So, ito yung bandang sa may Lincoln Park. Ito yung tinatawag nilang Lincoln Park kasi ang lawak-lawak ng park dito. Lahat pwede mag-relax.